Unboxing ng Klein Tools Lineman skinning knife, notch only. Ito yung walang ring. May variation kasi to eh. So dalawang klase siya. Ano to, made in USA. Yan. Ito yung dating dinemo ko, yung may ring. Yun lang na may pinagkaiba nila. So ito, yan, notch only, pang balat ng wire. Yan. So same lang din nung dati, may logo ni Klein. Yan. So nakalagay pala sa warning dito, not insulated siya. So hindi siya suitable for live wires. Okay. Mas mura siya ng around mga 200 to 500 pesos compared dito. Ang pinagkaiba lang nila yung ring lang. Yun lang. Thank you.